Isang 40 anyos na empleyado ng gobyerno ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanyang inuupahang apartment sa barangay Bagong Bayan, Naga City, bandang alas 6 ng gabi noong Sabado, Nobyembre 22. Kinilala ni Police Captain Daisy Angeles, tagapagsalita ng Naga City Police ang biktima na si alias Boy, binata at residente ng barangay Pequeña, parehong lungsod. Ayon kay Angeles, mag-isa lamang ang biktima sa kanyang apartment. Dinalaw daw ito ng kanyang kasintahan na siyang nakadiscover sa kanyang bangkay. Wala naman daw na nakikitang foul play ang otoridad. Isinailalim na rin sa otopsiya ang biktima para malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Ayaw na din mag-divulge sa information ng family. Kaya ano na lang siguro. Hintayin na lang talaga namin yung result ng medical. Nagpaalala naman ang pulisya sa publiko, lalo na sa mga pamilya na regular na kumustahin o bisitahin ang kanilang mga kaanak upang masiguro ang kanilang kaligtasan at kapakanan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Hercules Barbacena.